Philippines! Konti na lang yung dahon. Dahan-dahan tayo, dahil. Hi, guys! Mag-harvest tayo. Punta tayo sa labas. Harvest tayo ng kunti lang naman yung i-harvest ko kasi kunti lang yung andon kasi yung gusto ko lang makakain. Gusto ko lang makakain ulit ng talbos ng kamote, yung pula. So galing yan sa Home Depot man ata yun. So pang decoration man yun pero pwede man yan makain. So i-harvest natin. Samahan nyo na lang ako guys. Harvest tayo doon. Kahit kunti lang siya, yun masarap na yun. So, tara, samahan niyo ako guys. Kuha tayo ng talbos ng kamote. So, tayo dadaan. Tara, dito man yan na guys. Yung talbos ng kamote, dito ko siya nilagay. Sa gilid lang. Konti lang naman ito siya guys. Kasi hindi ako masyadong nagtatanim ng mga talbos-talbos dyan. So, yun oh. Kahit konting dahon lang ba, matry lang natin siya, diba? O, diba? Dito natin siya ilagay. Yan, ilagay. Ito guys, harvest tayo. And then, isa-isahin ko na lang silang tingnan kung ano. Dahon lang naman siya, look. Dahon. Sana po tutubo pa ito, no? Kahit hinarvestan na natin, look, oh. So, yun. Sana lalaki pa ito, kahit ano. Diba? Ang gagawin ko is kunin ko yung ibang dahon like this, oh. Dahon. Ganito, oh. Kunin natin yung dahon. Diba? Harvest. Matagal na akong hindi nakakain ito. Tignan-tignan na lang natin. Sana disim lang yung lasa, no? I-boil lang naman ito. Simple lang naman eh. Simple, i-boil. And then, higawing salad. O, diba? Yun, isalad natin siya. Kuha tayo ng dahon. Dito, makatagok man ito eh. Tagok sa kamay ba? Yung parang sticky siya, tagok. So kuha tayo ng dahon na hindi sira kasi mostly kinakain talaga siya. Oy, nakipaglaplapan pa dito yung iba. May bago dito tumubo. Lumaki siya guys, lumaki. Harvestan natin ito kasi sayang, kasi kinakain ng mga langgam, mga iba't ibang hinayupak. Ganyan, diba? Meron na tayong na-harvest. Ano pa yan? Hindi ito talaga yung kumakain. No? Nakain talaga siya ng kinakain talaga siya ng mga ibang Oh. Meron dito nag-iisang Oh. Oh, diba? Talbos ng kamuti. Lagyan natin ng kamatis. Meron naman ako kamatis at saka onion. Tignan natin. Maliit na lang talaga siya. Maliit. So, inupawan ko na guys. Inupawan ko na. Tara. Look, hugasan ko to guys. Ito lang. Ako lang naman. So guys, hugasan ko lang ito and then i-boil natin and then kainin natin. Kasi na-miss ko talaga ito. Kawawa naman ako eh. Nagdaginot man ako eh. Boil natin yan dyan. Tubig. Kawawa talaga ako kasi nagdagino talaga. Oy, wala yun talaga akong tanim guys. Oy, kawawa naman kasi meron tayong garden, hindi ako bumibili. Next time kangkong, kailangan ko mag-order ng kangkong sa Amazon. Para next year meron tayong kingkong. O diba, kingkong. Kimatis talaga. Gusto ko yung ganito. Tuslo sa suki. Suka. May ginamos. Ay nako, talagang buhay na to. Meron tayong ginamos pala. Yun na lang yung ginamos. Galing sa garden. Nagbuwil-buwil naman ito guys. Nagbukal-bukil naman. So, ilagay na natin siya. O, diba? Yun. Ganyan tayo sa probinsya. Pero dito sa Amerika guys, yung mga salad nila hindi na binubukal-bukal. Hindi na pinagbukal-bukalan ng tubig. Nilagay sa boiling water. O, diba? So, yun. Hintayin lang natin siya na, yung parang luto na talaga siya. Kasi masarap yung a little bit of crunchiness, okay? English yun, guys. Kahit kamuti ito, Englishin natin. Lagyan natin siya ng suka, guys. Ito siya. Dok suka. Meron akong ginamos dito, sa refrigerator. Pasensya na kayo, ha? Look, yun. Konting ginamos lang, guys. Huwag naman masyadong marami. Konti lang. Diba? Ang bango! Nanyan, ang bango niyan.
Ito siya guys. Ito na guys. Ito na. Kakain na tayo guys. Ang hinihintay ng marami. Charot. Oh my God. Kawawa. Kawawa. Kawawang Pinay. Naningkamot para makakaon. Makakaon og talbos ng kamote. O diba? Talbos ng kamote. Sino bang ayaw niyan? Lagyan natin ng paminta. Ganun. Yun, tara. Kain tayo guys. Ang sarap naman ito. Uy. I-try ha. First try. Oh my God. Naglalaway ako guys. Naglalaway ako guys. Lagyan natin ng kamatis, onion. And then, i-ano natin sa rice. Okay? Ito na talaga eh. Mauna nilagay. Wala na makapag-ano. Wala nang makapagtutol pa. Tinutulan ko yung pagkain mo. Di ba? Sarap! Oh my God. Masarap ito sa dagat. Oh my God, ang sarap guys. Dahan-dahanin natin guys para naman matagal siyang ano eh. Matagal matapos. Alam niyo naman, nagtitipid ako guys. Oy, kayo talaga. Ikaw na talaga. Konting ginamos. Ayun ako. Additional siya sa sarap. My God. Ito talaga. Alam ko hindi mag-gets ng iba na kung gaano na-miss ng mga Pinay ang mga ganitong ulam. Lalo na kapag sanay ka sa ganito. Yung mga kinasanayan mo noon sa Pilipinas na masarap, yung mga para ini-ignore na natin siya kasi nga palagi natin kinakain, yun na, nabuburyo tayo dahil sa, yun na lang yung palagi natin kinakain. Pero guys, oh my God, kapag hindi mo siya makain ng ilang years, at saka makikita mo siya, ma-excited ka talaga. Kangkong po ito guys. Kung sa Bisaya, paudlot manis kamote guys. Yung kamote na pula. Yun siya udlot. O, namula-pula na yung sabaw. Oh my God. Mabusog ka talaga. Kahit konti lang siya, dahan-dahanin mo lang. Para malayo yung nilakbay ng pag-ano mo. Enjoyable. Malayo yung nilakbay ng ano mo. Kasayahan. Diba? Konti na lang yung dahon. Dahan-dahan tayo dahil. Yun. Oh my God, rice. Sarap. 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 Oh my God. Yung anak ko guys, confused na confused. Yung mukha niya guys, confused na confused sa mga pinagagawa ko dito. Tingnan niyo yung mukha niya. Naparice tuloy tayo. Ito, kainin natin ito with ano, look. Ang sarap nito as in guys, as in. Harap. Nako.
Kita ninyo. Kamatis. Masarap yung kamatis. Salamat sa panunood. This is really good. If you used to eating this is yummy nuts. Especially yung ginamos.